2 per 4. So, ito po yung unang gagamitin. Ito po yung unang beses na gagamitin ko tong ceramic pot na nabili ko last week. Tingnan po natin kung sasarap pa yung itlog. Okay, so mainit na yung pot. Lagyan natin ng oil. Kaunti lang. Oo nga, no? Hindi nga talaga siya dumikit. Ayun, no? Kasi hirap na hirap akong gamitin. Ayan, tinan mo. Since mainit na siya, gamitin na lang. Tingnan nga natin. Ayan. Mabilisan lang ito kasi. Lapit mo lang. So, tested niya, hindi talaga siya, mabilis. Dumikit ka na. Ayan. Oo. So, napakasimple po. Itlog, milk, so, walang dikit. Tama. So, walang dikit na ito.